lumabag sa atin dyan for today's video. Ito po, dumating na yung mga in-orders ko from Shopee. Ganon, Shopee. Ganon, medyo hindi lang ako masyado mag-iingay ngayon kasi banda doon is online class yung kapatid ko. So, ito na. Order ako ng mga cosmetic product para sa ating vlog. But this one is hindi siya related sa hindi siya cosmetic product, kaya dito mo sa tabi. Ito kasi hindi siya related sa cosmetic product, kaya itatabi natin siya dito. So, ayan. Meron tayong 1, 2, 3. So, ito yung atin. Ito yun. So, we have 1, 2, 3, and 4. We have 4 na yan box natin. Yan package natin. So, keep watching guys kasi bubuksan natin siya. Unahin lang natin this one. Ito, hindi ko sure kung ano to, but ilalagay ko na lang dito yung picture ng product and din yung price niya. Also, kung saan ko siya binili. Saan siya ko binili. So, since wala akong gunting. So, unahin na natin ito. Guys, ilalagay ko lang dito sa side na to yung shop na pinagbilhan ko and then yung name ng product. Also, yung price na din. So, ano siya? Ayan siya. Ayan siya. Ganyan lang siya guys kaliit. Ang Shopee glitter sticker. Ayan po. Maganda siya sa mga makeup tutorial. So, ayan. May free siyang applicator. So, tatlo yung binili ko. Ilalagay ko na lang dito yung saan shop ko siya binili and magkano yung price. So, dyan ka muna. Next tayo. So, ito siya. Ano ba ito? So, we have 5 of them. Ano ito? Shimmer ata to? Shimmer glitter. Ayun, para sa eyeshadow. Eyeshadow shimmer. So, ayan. Ito siya. We have black and violet. Tapos, may blue. And then this one, white. Ano ba? So, ayun guys. Kakailanganin ko kasi ito sa mga makeup tutorial ko soon. Kaya bumili ako nito. Yung price niya guys, indicate ko na lang dito sa side na to. So, ayan. Parang siyang glitter siya. So, ayan siya. Ayan. So, ito siya. We have the the contour. We have the contour Focalure Glow and Contour. Ito siya. Focalure ayaw mag-ano. Yan. Focalure Glow and Contour. We have our first contour stick ata to para sa ating makeup tutorial again. So, meron siyang free na cleansing sheet. Ito yung makeup remover na grapefruit makeup remover cleansing sheet. So, ito siya. We have free. Thank you sa Shopee. Also sa seller nito na binigyan tayo ng makeup remover sheet. So, unbox na natin itong ano natin. Ito. Ang ating contour stick. Wait lang. Bubuksan natin siya. So, ayan. And then, may shade siya ng brown yung color niya and meron siya number 4. Hindi siya makita. But, 4 yan. 4. Ayan. So, ito siya.
Ito yung face contour natin. Follicure face contour. Ayun. So, meron siyang takip dito. And mukha siyang mamahalan. Mukha siyang original. So, ito siya guys. Ang ating contour. Ayun. Ayun siya. And we have our first last one. Ito. So, ito siya. Ang kapal ng bubble wrap, which is good. Hindi ko alam kung ano to. Parang sure siya. Hindi ko natanda eh. I see. So, ayan. Meron tayong black lipstick. Kasi dream ko magkaroon ng black lipstick. Ayan siya. So, tignan natin. Oh. Ang ganda ng pagkaka-block niya. Try natin siya. Kylie Color Seductive Matte Lipstick. Kiss Kylie Black Color. So, we have black lipstick. Glitters na blue, pink, white, ano ba to? Orange, and the gold. And also, we have Follicure, di ko alam pronounce yan. The face contour. And we have the glitter sticker. And glitter sticker siya para sa ating makeup tutorial. So, ayan siya guys, yung mga in-order ko. And ngayon na sila dumating. And we have, may freebie tayo. Hindi siya makita. We have freebie na yan po. Facial or cleansing sheet or makeup remover sheet. So, yun lang guys. So, yun yung mga gagamitin natin sa ating makeup tutorial sooner or later po. And kung hindi ka pa nakasubscribe, syempre click the notification bell lagi and click the subscribe button. Also, click mo na rin yung like button, share the video, and comment down below. Thank you sa mga pag-support ninyo. Thank you po sa inyong lahat. I love you all.